So ayan po, good morning po mga ma'am at sir. Ngayon po ay July 17, 2024. Nandito po tayo sa Josefina Village sa Barangay Kuliling, San Carlos City, Pangasinan para sa update po sa ating project. So nandito po ako ngayon sa isang corner side po ng village, and then makikita po ninyo mataas po yung kanyang bakod. Ayan, for security purpose po. And then, since pagpasok po ng 2024, nagkaroon na po ng price adjustment ang village. So, ang dating 7,000 na corner lot ay naging 7,500 na po ngayon. Ang interior lot or inner lot ay naging 7,000 na po ngayon. Ang reservation fee po natin ay hindi po nagbago, 5,000 pa rin. Ang ating down payment ay 30% mula sa ating total contract price, at lahat po yun ay deductible sa ating TCP. So up to 5 years po ang payment po dito sa Josefina Village. So kung ikaw ay isang OFW or self-employed, yan, so pasok ka po dito. So hindi mo namamalayan, 3 to 5 years meron ka ng sariling property. So pwede po itong pang investment, pang residential. Ayan, at may future development po dahil isang ride lang nasa City of San Carlos na po tayo. And then pinagitnaan po ito ng dalawang bayan ng Malasiki at isang bayan ng Basista. And then isang ride lang nasa San Carlos City ka na po. So napakalamig po yung lugar. So perfect po kung gusto mong magkaroon ng bahay bakasyonan dito sa Kuliling, San Carlos City, Pangasinan. Ayan, perfect po tayo dahil marami pong punong nakatayo dito sa paligid. Ayan, tahimik po. And maganda po yung linya ng signal ng internet po dito. Ready na po ang village po. Ikaw na lang po yung hinihintay. Ayan. So, ito po ay second account ko or second account ko po sa Facebook dahil po yung Facebook ko po na Gary GT ay nahack po. So, for confirmation lang sa aking mga listing, maaari po kayong mag-text sa aking personal number po. So, ayan po. Mag-chat lang po kayo or mag-DM sa akin po at tutulungan po kita mula site visit hanggang reservation para mapasayo ang iyong pinapangarap na property dito sa Josefina Village. So, thank you po.